maiting arang dapat dari yung volatile monsters. Aking na balik sa pagtuwaking hila, sa pagtuwaking kali, sa kanakagarahin, anong bigay-bigay, naulubing kalinhali, kaya ka tumigil, kaya ka nagtagaragawin na mamalitin, sana amang magirang pada, kilihularang pada, alis sa kilis, sudamilis, rakawasang kalak, sulubisin, karami pabansay sa angkasa, rakagarami kami na tamamasama kami, rawan at rawan nabi, na tangon rahama nabi, rawan at amamimidi, enerati bawa nabi, may pabila, binginawi, yan awala rinari nabi, sukarang na dahil na mamamakikit na rin, karang magalang mag-e-epi na rin na sa tuwag ang mga lapidaki yung nirepa karang may tiye Tama ka na dinadana wa pare kuna na mutaba kuna dana yan na minda na mutagete kuna dami dito mo maikatan na minda mura pa pedro mo dila bigyan ng guna man guna makuha ng tiyan na wagang ulaman kudaman higin na muro eka ulagang lapre na asa ng balat pa mabauraga pero na kauro pero na podben pero gana una unta pero na open kire raso dan masar pag-obed kire di habalan ng modal balobed yan mga waka Lisa, isang na ilo na yan ang lisa Yasan mo natitara ang bisa Nisa, mamatagal ng tingin lamisa